So what's up mga bro, meron tayo ditong Bluetooth speaker. Kung nakikita nyo, sinarge ko na siya mga bro. Kasi nalakon nga yung kanyang pin, charging pin. Yan, natanggal yung hinang kasi nalaglag daw ito mga bro. Pinatungan ng anak ng may-ari. Ang halaga daw nito mga bro, yung ganitong kalaki, 3,000. Nabili ito sa, nag-iikot sa Bombay. Ayan. So sabi ng may-ari, maganda daw siya. Sabi niya, bibili daw siya ng ampli na halaga, may speaker na katulad niya no. Ayan. Tulad nito. Ito kasi pansamantala lang lapang daw kasi bibili sa sunod daw na mga buwan. Kaya hintayin natin kasi marami naman tayo dito pabinta. Meron tayo dyan ng ampli at speaker. So ayan, kung nakita nyo, meron na yan, nakakunik na yan mga bro sa Bluetooth ko. Ito sa akin, phone. Ayan. Naka-Bluetooth na yan. I-on na lang natin yung Bluetooth. Ayan. Narinig nyo yan mga bro. Ayan. Kilsong pa yung ating song. Ayan. So sa lahat po ng gumagawa sa Bluetooth speaker, ayan, ganito lang mga senaryo niya mga bro. Kanina kasi ayaw talaga mag-display dito sa kanyang digital. Tinanggal ko yung battery at saka binalik, yun nagkaroon. Kasi once kasi na malaglag siya, marami na siyang maapektuhan ng parts. Kaya lagi tayong i-check natin lagi mga bro yung parts niya pag once tayo nagawa. At saka kailangan pulido yung paghinang natin ng charging pin. Ayan, pulido yan mga bro. Ayan, makakapala natin yung hinang para hindi siya basta-basta matanggal. Ayan. So natanggal yung kanina yung negative niya kaya walang ilaw, sabi ng may-ari. Ayan. So ayan mga bro, kung tayo ngayon Sabado, sa loob ng 6 na araw, ayan, mayroon naman dumating na nakarang araw, may electric isang amplifier at saka ngayon yung Bluetooth. Bali 3 item lang dumating sa loob ng 3 araw. Medyo matubal kasi tayo ngayon talaga mga bro. Dito kami sa area sa Pangpalay, San Jose del Monte, Bulacan, kung saan nasarap ng 7-Eleven yung aming shop. Ayan. So ayan, maraming salamat sa ating Panginoon at paano meron siya binibigay na blessing. Kaya sa lahat ng ating mga nagpapagawa mga bro, lagi tayo magpasalamat sa Panginoon kasi ito galing sa Panginoon yan, ang mga blessing yan. Kahit konti lang yan, pambili na natin bigas. Kasi yung talagang mga bro, naiwan nga pira sa akin 100 na lang. Pero praise the Lord at paano may dumating, magpambili ulit tayo. Yan. Yan. So ngayon mga bro, itanggalin muna natin charger. Saka ilagay na natin yung kanyang mga holder ng volume. Ayan, at saka mga tornilyo. Mahirap talaga mga bro pag walang hawakan yung ating pang vlog na cellphone. Ito mga bro, ilagay na muna natin. Lagyan na natin. Tanggalin muna natin yung charger. Ibis na. Ito yung cable niya. Ayan mga bro, ay lagyan na natin.